Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa aking mundo, may gagabay sa'yo. Ang aking ito, pagmamahal ko. Hindi lang mamahal at may sa'yo. Aking buhay, ikaw ang magbigay ng buhay ko. Buhay maganda. Happy 60th birthday, Ma. Salamat sa pagpadangat sa magtugang sa mga sakripisyo. Ang wish ko sa imo, bigyan ka pa ni God ng long life and good health. And maging mogma ka mo niya na birthday. Mag-iingat kayo palagi dyan. Padangaton mo ka. Love and cheer.